Parking mo dito. Yan, dito po sa Six Hands. Yan o, marami ka pa. Yeah. Mga broccoli oh. Ayan, nadami oh, lalaki oh. Broccoli mangga. Yung malalaki broccoli dito eh.
Bili po tayo mangga. Gusto nyo po para mamayang lunch? Sa gilid. Meron po kayo? Sarap po mangga dito, matamis. Nakasagasaan na yun. Kawawa naman yung mga asong gano'n. Nalikwento ko yung putik na tinawid ko, hindi ka pa nakakabalik na sagasaan. Alam naman kasi gabi-gabi na nasa talaga. Kaya check na lang yung national. Hindi masawa naman yung ginagano mo kasi. Hindi mo sabay yung kapalungutan ka na. Kapalungutan ka na. hindi mo nakaratasok, nakapulong ko sa kasi. Nakikipaglaban ko sa Eh bakit ba eh kakasilang? Sawa, ano ba eh nagkakasama? Kayo kwento. Babi ko, hindi alay po kasi. Nakuha po yung
Hindi ko na yung wala sa mga wala sa kanya. Ay, nakatapos eh. Alis pa ako bata. Hindi si As, hinahanap ko sa kawan. Nasa ko ba yung taas? Dito ko nakakita si Joshua. Hindi yan naisip ko sa akin. Sumama ko lang ako. Baka natin, hindi rin iisip lang. Nanigas ko lang. Apura pa yung very Gusto namin siya isama kaso. malapit na tayo. Nakakalimang oras na. Yung malapit na, malapit na. Sumusok na lang. Hindi yung unang-una yung may pumunta sa amin na sabi namin sige nga lang iyak siya nun, hindi talaga siya alam na kung saan tayo. Baka ikaw ma-open pa niya. Ito nga lang sabi nga niya noon kapag kabain kasi ang hindi kasi si Mary kahit paano magaling na wala sa doble. Sabi na ko yun eh, hindi ko alam. Primano kung tayo si Mary, ikot ko sinasabi. Wala mo siya sa plano. Ibig sabihin nung nagpapat kayo, wala ko. Pero sa ganun talaga dapat ganun kasi sabi mo paano yun na So again. Yan lang. Sayang.
Castañeda, Nueva Vizcaya. Kuya, anong lugar na yung May mag-CCR po? Wala. Diretso. Ha? CCR ka? CCR ka, doon tayo sa kabila. Alfonso Castañeda po. Nueva Vizcaya. Ayaw di pumasok.